Ilang taon na tong balete na to, kuya? Hello mga momshies! For today's video mga momshies ay may rides na naman tayo mga momshies and we're going to Baler! So, samahan nyo kami mga momshies sa aming paglalakbay. So, ayan po yung ating mga kasamahan na momshies. Nagre-ready na rin sila mga momshies. Ayan na naman mga momshies, si Pasimuno. Ayan, pero Pasimuno eh. Ako si Tigas Ulo. Tigas Ulong, paro-paro. Let's go! Bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Lapit na. Lapit na sa Isabela. Kaya na sunod, Biskaya. 1 hour later. So, ayan mga mamsis, stop over. Pagas sila, Pantabangan. Malapit-lapit na sa katotohanan ng Baler. Let's go! Tuloy ang rides. Para sa saan ba? Makakarating din tayo sa Baler na iyan. Many hours later. Checkpoint is real. Ayan, may mga kasama tayo mga mamsis na hindi nakapasok dahil hinahanapan tayo ng S-Pass. Kailangan daw ay hindi pending. Kailangan approved. Taga-Bulacan din sila mga mamsis sa Jose del Monte. Kanina pa daw sila dito, alas 7. Ayan ang ganap namin ngayon mga mamsis. Waiting. Kasi ang aming S-Pass ay pending mga mamshis. So, nandito kami ngayon sa boundary ng Aurora. PNP Quarantine Control Point. Please bear with us. Thank you for your cooperation. Team Leader Obidosa. 2 hours later. Wow! Ang ganda! So, ayan, nakalusot na kami sa checkpoint, mga mamshis. Ang ganda, oh! A few moments later. So, ikutin natin ang balete, mga mamshis. Ayan ang balete na sinasabi nila. Napakalaking puno. Asan ba yung saging? Ah, ayan. Ayan pala siya. Wow! Ang haba nga, ano. Tandi pa. Kunin na natin yung puso. Puso lang ang may saging. Meron pa dyan? At ganyan, ang haba naman.
Oh, ayun po mga mamshis, oh. Ang haba nga, oh. Wow! Daing papaya, oh. Balete Drive. Balete Drive. Oh. Ang laki ng puno. At pwede daw pumasok sa loob. Nakakalabas ka din ba pagka pumasok ka dun? Ay, seman. Asa ka, Eman? Oh. Maluwag. Maluwag ba? So, try nga natin mga mamshi. Woohoo! Pasay lang ay mama. Ha? Pasay lang. Ay, puro pa-side lang. Para magkasya. Hindi ako kasya. Basta ko yan. Up! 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 Tapos lusot nito. Sa likod na po lala. Baka di na ako makalabas. Hindi po. So, nandito tayo ngayon mga mamshi sa loob ng balete. O yan si kuya, oh. Ilang taon na tong balete na to, kuya? 600 years? Laka! Wow! Ang laki ng puno, oh. Ito ma'am, hindi na po puno ma'am to. Puro udat na po. Ah, ugat na siya. Oh, saan na ngayon lalabas? Wala nang labasan. Ito ma'am yung gitna na. Ayun, may butas sa taas. Butas yan. Diyan niya kinukuha yung mga tao. Ah, ayun yung labasan. Ang lalaki, oh. Dito harap idol. Hindi po, harap idol. Hindi na raw pala puno to, ugat. Ugat na lang. Saan ma'am naman? Dito. Ayan. Dito. Saan ma'am? Dito, oh. Naligaw na. Ah, nakalabas din. Nakalabas din. Ay, maligno rin tayo. Ang laki, oh. Pagka niyakap ba yan, kuya? Ilang tao? 60 po ma'am. Ilan? 16 ganoon na tao. Ayun. Oo, yung mga nagpipigyan na sumasampak ka agad. Hindi masakot ng ano yung camera ko. Oh, sige. Akyatan na. Hindi naman. Taas ako na yung mga akyat ng unggo. Oh, Padulat ka na lang. Hindi ka pwedeng akyat bahay. hindi na rin makababa. Akyat taas ka na, pero akyat bahay. Kaya pa? Anong pangalan mo, kuya? Balong po. Balong. Salamat, Balong. Ikaw bantay diyan. Opo, kami po May oras din. Hanggang anong oras yan? Hanggang alas 5 lang. So, ayan mga mamshis. Pupunta na kami sa Sabang Beach. Yahoo! Let's go!